Pagkatapos kumain, syempre, hindi mawawala ang kape. Ayan. Kape muna tayo. Tapos, uwi na. Kasi busog na. Kakain na kami. Sahalat. Kakain na kami. Grilled chicken. Pero yun, ikot-ikot nga grilled chicken. Wow, sarap. Tapos, subscribe ka na. hello guys, welcome back to my vlog. Ayan. Pumunta kami kakain. Kasi nga, syempre, wala kami pagkain sa hotel. Kaya dapat lalabas. Hindi pa kami nanghalian. So, itong pagkain namin ngayon, tanghalian at dinner na. Ayan. Gusto daw niya ng pasta. Ayan. So magpapasta kami at saka mag-ikot-ikot. Chicken ikot-ikot. Ayan, nandito kang nag-o-order pa lang. Ayan, kung gusto mo ng cappuccino, ayan, cappuccino. Espresso. Ayan. Cappuccino ka. Kakain na kami. Sahalat. Kakain na kami. Grilled chicken. Pero yun, ikot-ikot nga grilled chicken. Wow, sarap. Tapos, so guys, kakain na tayo. Ito yung chicken, grilled chicken. Ikot-ikot, chicken, ikot-ikot. And then, ito yung macaroni. Alfredo. Was it chicken? Tapos mayroon pa siyang bread. And then, ito yung garlic sauce. Garlic sauce. Yan, masarap din yan. Yung garlic sauce para sa chicken. جراي عجبك قوي Hello? قوي. Minsan preso masawi yun. حلوة. Hello? Mainit. Garlic bread. So guys, ito yung lunch namin at saka dinner. دي قوية. Ha? Ito yung lunch namin at dinner. No money. Wala nang pera. حلو. Sarap. Tama lang yung templa niya. Init. Sarap ng ikot-ikot.
ما تبالك؟ كل يا عم انا عارفك بتحبيه. Ay, lah. هذا مع جبن. Pagkatapos kumain, syempre, hindi mawawala ang kape. Ayan. Kape muna tayo. Tapos, uwi na. Kasi busog na.